Mga kalasa, gumawa naman tayo ngayon ng pastimalos. Ito yung marshmallow na binalot natin ng pastillas. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Umpisa na natin! Kukuha lang tayo ng isang malaking bowl at pagsasamahin na natin dito yung ating powdered milk. Ilalagay na rin natin dito yung condensed milk o yung kondensada. At pagkatapos ay maglalagay lang tayo dito ng melted butter o yung tinunaw na mantikilya. Hahaluin lang natin itong mabuti. At mga kalasa, papangunahan ko na kayo ha. Kakailanganin lang natin ng konting lakas at konting pasensya dito sa paghahalo. Isipin nyo na lang na napakagandang ehersisyo nito sa inyong kamay. At syempre, napaka worth it ang final product na ginagawa natin. Ngayong nahalo na natin mabuti itong ating pastillas ay hahatiin lang natin ito into 2 equal parts. Kukuha lang tayo ng isa pang bowl at ilalagay natin dito yung isang bahagi nitong ating pastillas. Marahil nagtataka kayo kung bakit ginagawa natin ito. Simple lang ang rason. Kailangan natin kasing kulayan itong ating pastillas. Dalawang mag-ibang kulay ang gagawin natin. Kaya, dalawang bowl ang ating gagamitin. Ang una nating gagawin ay ilalagay ng kulay pula, itong unang bahagi ng ating pastillas. Naglagay lang ako dito ng food coloring. Haluin lang natin ito. At magdagdag lang kayo ng patak ng food coloring hanggang sa makuha ninyo yung gusto ninyong kulay. At makaraan nating makuha yung kulay na gusto natin at mahalo mabuti, itabi muna natin ito. Gawin natin yung same step dito sa isang bowl. At berde naman o luntian ang ilalagay nating kulay. Ito yung kulay green. Same procedure pa rin. Hahaluin lang natin mabuti hanggang sa mag-mix na yung kulay luntian dito sa ating pastillas mixture. Kakailanganin lang natin dito ng konting tiyaga sa paghahalo. At kapag nahalo na natin yung ating luntian na food coloring dito sa isang bahagi ng ating pastillas mixture, itabi muna natin ito. Kukunin lang natin yung ating jet puff na marshmallow. Ito yung cylindrical yung korte. Maghahanda din tayo ng granulated white sugar. Ito yung asukal na puti. Pati na rin ang maliliit na paper cups. Pagkatapos, umpisahan muna natin sa kulay pula na pastillas. Kukuha lang ako dito ng 1 to 1.5 na tablespoon ng mixture ng pula na pastillas. Pagkatapos, ay irorolyo ko lang ito na maging spherical yung shape. Ibig sabihin, korteng bola at ipa-flatten lang natin. Pagkatapos, ay ilalagay lang natin yung ating jet puff na marshmallow dito sa gitna ng ating pastillas. Simple lang ito. Ilalagay lang natin sa gitna at dahan-dahan lang nating ibabalot itong ating ginawang pastillas. Sisiguraduhin lang natin na nabalot na natin mabuti itong ating marshmallow. At pagkatapos ito, iro-roll lang natin gamit ang ating kamay para naglalaro lang tayo ng modeling clay. Cylindrical shape ng marshmallow ang ginamit natin dito. Pero, wag sana ninyong limitahan ang sarili ninyo dito sa ginagamit nating ingredient. Lalo na kung hindi ito available sa lokasyon ninyo. Pwede ninyong gawin itong same procedure na to gamit ang ibang korte ng marshmallow. Ang mahalaga, nabalot natin na kagaya nito yung marshmallow. At ready na tong ating pulang pastimalo. Pwede na nating i-roll dito sa ating asukal. Simple lang ang kailangan natin gawin dito.
ang gusto natin ay ma-coat lang ng asukal itong ating pastillas. At kapag nangyari na yon, ay tatabi lang natin ito. Kagaya ng ginawa natin doon sa pulang pastillas, gawin naman natin yung parehong procedure dito sa ating luntian na pastillas. Kukuha lang tayo ng 1 hanggat 1 kalahati na tablespoon ng pastillas. Iroroll lang natin ito at ifa-flatten natin. At pagkatapos ay kukuha lang tayo ng jet puffed na marshmallow. Ito yung korteng cylinder, pero nasa sa inyo kung ano yung available na marshmallow dyan. Pagkatapos ay babalutin lang natin ito ng ating luntian na pastillas. At huhulmahin natin ulit ito gamit ang ating mga kamay para maging cylindrical shape ulit ito. Ito rin yung ginawa natin kanina doon sa kulay pula, parehong-pareho lang. At nasa sa inyo kung anong kulay ang gusto ninyong gamitin para dito sa inyong pastillas. Pagkatapos nito ay iro-roll lang natin dito sa ating granulated white sugar. Ito yung regular na asukal na puti na ginagamit natin pang araw-araw. Basta ang mahalaga dito ay na-cover natin o nabalot natin ng asukal itong ating berde o luntian na pastillas. Gagawin lang natin itong procedure na to hanggang sa maubos na natin yung ating marshmallow, pati na rin yung pastillas mixture. Ilalagay lang natin ang bawat isang pastimalo na nagawa na natin dun sa maliliit na paper cups. Pagkatapos, iserve na natin to. Maraming salamat sa pagnood nitong video. Sana ay nakadagdag ito sa inyong kaalaman sa paggawa ng pastimalos. Kung nagustuhan niyo itong ating video, baka pwede namang paki-like ito. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe, iimbitahan ko sana kayo na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Ito na ang ating Pastimalos! Tara, kain na tayo!